Hello guys, good afternoon. Today's video, ito gagawin natin tong pipinturahan natin to. Pero bago ang lahat, kiskisan muna natin to. Yan, kiskisan muna natin yan. Tapos pipinturahan natin ng primer. So bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share and subscribe, at huwag mong kalimutan i-click ang notification bell para always updated ka sa aking mga video. So guys, ano pang hinihintay natin? Let's go! Ngayon guys, primeran ko natin isa. Press dito, tapos ko nang nakiskisan, dito ka naman nakikisunod. Okay, dito na lang kayo guys.
at night. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe, and when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe, and when you need to escape from 1,000 fires. I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Ayan guys, tapos na kalahati. Ito naman, susaga na. Magpahinga muna tayo. Tapos tayo. Hanggang muna tayo sa baba. Hanggang muna tayo sa baba guys. Hindi para sa baba, no? Kaya bumaba muna tayo. Feel alone, babe, and when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe, and when you need to escape from 1,000 fires. I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone. Mga ulit guys, na tayo. Update ko na. So yun guys, update lang. Dito naman tayo sa taas. No? Sana natin na naman ang pagpapos. Ano? So, update na ulit na natin. Bye-bye. Love. Hello guys, good evening. Hindi ko na kayo na-update kanina kasi nawalan tayo ng memory card sa kasamaang palad. Nawalan tayo ng full memory yung GoPro natin, kaya hindi ko na kayo na-update guys. So yun lang guys, natapos ko na yung malaki doon. Baka pipinturahan na siguro bukas ng tanghali So update ko na lang kayo guys, Dito ko na lang tatapusin yung video ko. So, kung bago ka lang sa channel ko at napadaan, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At huwag mong kalimutan i-click ang notification bell para always updated ka sa aking mga video. So guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!